So this is another topic that falls under the labor code. So ito yung question na sasagutin ng ating vlog ngayon. And the question goes like this. Attorney, isa akong empleyado na pumirma ng contract of employment for a fixed period. Ang fixed period employment nga pala ay isang kontrata kung saan nakasaad yung iyong start date and yung uh, end date of employment. So, ituloy natin ano, yung kontrata na pinirmahan niya ay for 6 months. And then, nung nag-end na yung first contract niya, narinyo ito for 1 year. Ngayon, 2 weeks bago mag-expire yung kanyang pangalawang kontrata, sinabihan na siya ng kanyang supervisor na expired na yung kanyang employment contract and wala nang mangyayaring renewal. And then, tinanggal na siya. So, po pwede ba siyang mag-file ng case sa DOLE for illegal dismissal? Nagkaroon ba ng illegal termination kay employee sa case na to? O pwede ba yung sabihin na empleyado na siya ay isang regular employee na ng company dahil yung kanyang trabaho o yung kanyang posisyon sa kumpanya ay necessary sa usual business operation ni employer. Tama rin bang sabihin ni employee na yung ginawa ni employer na papirmahin siya ng fixed term employment contract ay violation ng kanyang right para maging isang regular employee and ng kanyang right to security of tenure? Legal nga rin ba ang mga fixed term employment contract under the labor code? Ganito kasi ang nangyari sa isang empleyado sa kaso na nadesisyonan noong August 2015 na may GR number. 2-1-1-2-6-3. Si employee dito ay isang accountant at may pinirmahan nga na dalawang kontrata na fixed term. Well, under Article 294 kasi ng Labor Code, ganito ang nakasaad. Kahit ano pa man yung nakasulat sa iyong written agreement o sa iyong employment contract o kahit ano pa man yung usapan ninyo orally ng iyong boss or ng iyong employer, ikaw ay considered na regular employee kung yung position mo o yung trabaho na ginagawa mo bilang isang empleyado ay necessary, kinakailangan, or desirable sa usual business ni employer. Ikaw ay isang regular employee. Maliban na lamang kung yung employment mo ay nakafix para sa isang specific project or undertaking na may umpisa at Wakas, nakalagay doon sa inyong kontrata. Or, kung yung trabaho mo ay seasonal lamang and nakalagay doon or na-hire ka during the season. So, kung ganun ang nakalagay sa Article 294 ng Labor Code, pinagbabawal ba kung ganun ang Fixed Term Employment Contract? Hindi po. Inaalaw ito. Provided. Parehong sumang-ayon sa si employee at sa si employer voluntarily, walang force, hindi pinilit, o walang pressure na pumirma sa fixed term na employment contract. And sa employer and sa employee ay nagkaroon ng deal na fixed term employment contract on more or less equal terms. So dito sa case na to, nung naipresenta sa korte bilang ebidensya yung employment contract, nakita ng korte na wala namang malabo o hindi malinaw doon sa nakasaad sa kontrata. Nakalagay doon yung date kung kailan siya mag-uumpisa, nakalagay doon yung petsa kung kailan magtatapos ang kanyang employment, at wala namang pumilit sa kanya na pumirma, walang nag-exert ng pressure sa kanya. Hindi siya nagbigay ng consent dahil lamang sa wala na siyang ibang choice o kaya napipilitan lamang siya. So malaya siyang pumirma doon sa kontrata na inilahad sa kanya under a fixed term period. At ang sabi pa nga ng korte, yung kanyang posesyon sa kumpanya ay walang kinalaman kahit na ito ay necessary sa usual business ni employer. Ang mga kontrata na may fixed term ay hindi naman pinagbabawal ng batas o illegal per se. Nagiging unlawful lang yung ganitong klase o uri ng kontrata kung ginagamit ito ng isang employer para lamang madenay mo sa employee yung kanyang right to security of tenure o kaya yung pagkakaroon niya ng regular status sa kanyang employment na hindi naman dito napatunayan ni employee sa case na to. Kung ganun, Maaring magtaka kayo kung ano nga ba ang pagkakaiba ng fixed term employment contract sa probationary employment contract. Sa probationary kasi although nakalagay doon na may start date and then may end ng kanyang probation period, nakalagay kasi doon yung mga standards, yung qualifications na kailangang mamit meet na employee para mag-qualify siya into regularization. Yung clause na yon yung standards to qualify as a regular employee, yun ang wala sa fixed term employment contract. Ngayon, anong lesson na pwedeng makuha dito kung ikaw ay isang HR at gusto mong mag-hire ng isang employee under fixed term employment contract, okay? Huwag mong ilalagay yung clause na mayroong standard o requirement o qualification na kailangang imit si employee. Kasi yun ang magdedetermine na, ah, po pwede siyang mag-qualify as a regular employee kapag na-meet niya itong standards na to. Therefore, hindi siya fixed-term employee. Ngayon bilang empleyado, ano naman yung lesson na pwede mong makuha dito sa case na to? Well, basahin mong maigi yung mga pinipirmahan mong kontrata and wag na wag kang magre-rely sa oral or sa verbal promise sa'yo. Kahit nangako pa sa'yo yung besor mo, nangako sa'yo yung manager mo na okay lang yan, magre-renew ka uli next, ano, next year or after 6 months, magpapasign uli kami ng contract of renewal, ganun. wag na wag kang magre-rely sa ganong oral promise lamang. Tandaan mo na lahat ng oral agreements ninyo na hindi mo kayang patunayan o hindi nakasulat sa kontrata ay baliwala pagdating sa korte kasi hindi ito considered na ebidensya. Like in this case, sabi niya, pinaniwala siya ng kanyang besor dito sa kumpanya na i -re lang ng i-renew -re yung kanyang kontrata kapag nag-expire. Pero syempre, dahil wala naman siyang matibay na ebidensya na sinabi nga yun sa kanya, hindi siya pinaniwalaan ng korte. So, huwag po ninyong babaliwalain yung mga kontratang pinapaperman sa inyo niyang, ng inyong employer kasi magsisilbi itong uh, agreement sa pagitan ninyong dalawa and dito manggagaling yung obligasyon na employer sa inyo at ang inyong Uh, obligasyon sa kumpanya naman in return. So, dito yung isa ng pang-illegal dismissal na employee ay dinismiss ng korte kasi walang merito. Sinabi ng korte na hindi siya tinanggal ng kumpanya bagos nag-expire lamang yung kanyang kontrata under fixed term contract.